أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na lalayo ng buto ni tanong di ka panalamat isik wallah sabab sa pagpuntanon yan si iku mga tao aad na panaguntaman yan sa kapnalan yan si iku agama yan kaya kabaluin ka amapad si iku mga tao aad na panaguntaman yan sa kapnalan ko agama na padanan si iku miyama kalalalimu kinabapad si kung mga ito alimu kasipad kung mga lalimu sabab sang kaiya kagakailangan na si ko kapag nadako agama na subrak niya sa kagakailangan na tanong si ko kapag tanong na gusto kapag inam tanong kaya tigman niya mga ulama asukap ka na gusto kapag inam ka na udi ka makakandi ka makainom na miya binasa na sudunya ka naging kaya kabinasa o kanal ko agama na yung kabinasa na sudunya ka na gusto alungan ka mauri dito yung sabab amya kalalali mo wallah ang kaya baluin ka apaganad ayat tulad niyan na apaganad ka sa lagi daya betad kapag makinig si ko mga bandingan si ko agama ureno to na ayat tanong sumpatan ang kutwa miyaw na amyang bindingan tanong adi tanong di ka pausya si ko kapan ako to ayaman na niyan na kisah ko turun sa Allah subhanahu wa ta'ala si ko kapag ilmo na ayat na muna-puna pagampaganay ay susugo ko manusia na maklal yan so kay si sa Allah Urian yan na maknal yan susura nga o kaysa sa wala. Kaya kaya kapag ilmo na pinakamapuron, pinakamalas sa ilmo na supak na lang ka sa ikwatla. Tak na lautaw sa ikwatla subhanahu wa ta'ala. Urian yan na maknal ka ang tununun isura nga o kapanakuto. Kaya kaya kapanakuto naginan ipinakamala ad-dusa as-suranga o tauhid kapakisisa si kwanta tigman yung mga ulama fa inna a'zama ad-dunubi 'inda Allah ta'ala asyirku bihi subhana ayat tigman yung mga ulama amataan na pinakamala ad-dusa si ikwalla nagyang kanan akapanakuto kisakuton si ikwalla subhanahu wa ta'ala yang kaya kapan ako to nalagi do kaya alwa tanoron apya ka du bagi mga ulama paganiron nakisa ko turun suwatla amala kapan ako to amala lagu kapan ako to amay to kaya nga na dua na video nan sa kaso kaya amala kapan ako to naginan ipinaka mapurwa kaso ko agama upang gisin ka to ni pinakamala kaso ko agama daso kapan ako to Nagyangan na naman ito akapan ako to naginan ipipapuruan si ko mga laadusa pipapuruan si ko mga laadusa na ayan buntal yan na langon ad na kasunyan mga laikaso ang kaya akapan ako to badilaburo ng kaya kisah ko to si ko wallah si ko maladusa ayatir wallah natingin man na iya Inna Allah la yughfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Tigman ay wallah amata na swalla na dinyan iprila ang kutwa kisah kutun kanian wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha na iprila wallah subhanahu wa ta'ala susalakaw aya maliwanag sangkanan ayat na pupagisagutan yan ang kaya kapan ako to na ukapan tagiru na kapatay sultaw na din prilan wallah
ayat tuladen adi prilan wallah na din pa kasulku surga ayat mana niyan natatap sekalian sa iku neraka jahannam orang niyan na iprila wallah susala kauro ayat sala kauro na sumanga dosa amang ala ibarat yan na lagi do kapaman ko kapamaganda kang barazina manganisan na iprila wallah sa iku tawa kabayayan ugay na ini ba na wallah ang kaya ka panauto na din na ya iprila wallah subhanahu wa ta'ala sikutaw ayamanan yan na di man ako to tigman niya wallah siku mga abdayan laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israel u'budullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. So Allah na bupenutulnya sa Quran ang kutwa miyaswa o Banu Israel. So Banu Israel na sinimbayran so Isa alayhi salam natikman niya wallah asabna ra miyaka perso mga tao apitir iran as sumasih ayaman as Isa alayhi salam awat tao Maryam as kanyan na Tuhan ayaman na niya na so masih na kinilala o mga Christian as kanyang unso Allah o di na wataw Allah nasab niya ratikman ni wallah miyaka persiran badi so masih so Isa na pitiruyan hay bawatan Israel na simba niyo so Allah isa-isa kay gimat ano to kasadin sa tao ay sakutun niyan so Allah na sabin sa benar ami haramun ang kuta surga la ilaha illallah tigman yung maseksi kubanu Israel simba niyo so Allah kasadin sa mga tao ay sakutun niyan so Allah na ayab belas yan na keharamun sa surga wa ma'wahun nar na ayat na kebulusan yan na sudin sa neraka jahannam wa ma lidh-dhalimin min ansar na bagian o mga palalalim mga darwaka ang pagkatabangkiran samanan na miyak kaliwaliwanag tanto kumaliwanag agyan kaiya kapanakoto na kapantagiro na kapatay sutaw na ayat na balas yan nagyang kutua naraka tataps kanyang naraka ayamala na may haramun ang kutua apakasurga dito ba gyang kaiya kapanakoto na may dua babi kapanakoto mala nagu kapanakoto may ito gyang kaiya kapanakoto mala na piyagay uniunan o mga ulama sikwahulus sunnati wal jamaah o kapantagisyat akapatay sa tao na dinyan kabaw sa surga ayamala na tataps kanin sa ikulara ka jahannam na ato na yung mga tuladan ng kaiya kapanakutuwa mala ito na yung mga bundalian na paganirong natigman niya mga mampunay sa ilmo na ayaw nakapanakutuwa mala na padun ang kuta syirkud dua kapanakutuwa ayaw kityan nakapamangni dua simba udi nagyang kutwa di ka pupalapalada si kusalakaw si ikwallah arong kong di pamangni sa tabang udi na riski manganisan so Allah subhanahu wa ta'ala na bupinutul niya sa Quran ang kutwa ulaw-ulaw o mga pananakuto tigman niya wallah فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون tigman wallah sa Quran abu penutulnya ng mga panakoto andin na tigwallah ikapakadairan sangkut wakapan ayaman na sangkut tabarkuiran na tulabus nira ng kutwa diran di kapamangani si ikwallah sa tabang ayan dunia nang kaya mga tao na sangkut wa kaya pagdairan sangkut wa kapaliran uri na sangkut wa
barkuiran namanya sugat siran ama begera-begel upama ka bagyu na bagyu na miyak demiran na kulakap siran na sangkot wa kagag demiran o sa kulakap siran na tutulabus niran ang kutwa ka pemangniran sa ikwalla ayaman na ya Allah napakalida sa kami nga sangka iya marang nabutad manganaya adina ni pamanganin sa ikwalla falamma najjahum ilal barri idahum yushrikun nabuan yati ikwalla ko pakalidas na mislan sangkot ang marang nabutad ipimpira misiran pakakilid na misiran kulok kagilupaan aw na manakutos si Rahman atig mani wallah subhanahu wa ta'ala sama niya na piyanutul wallah sa Quran ang kaya betad ang kaya mga pananakuto ay kira ang matatagusiran sa kangat matatagusiran sa marag na betad na di sila di pupalapalad wallah sa tutulabusiran na amay kakalwagan siran na kautuk man amana kutusiran la ilaha illallah sa mga ulama na sukan sa mga pananakutuguni na mas mapiyakuno to adi sa mga pananakuto sa ngayamasa pagi sa mga pananakutuguni na igirak-iar ganan siran na gumiyasugat siran amargan na pagapas siran wallah ayaman na nila tutulabus siran sa ikwallah subhanahu wa ta'ala igirak-iar wagan siran na kautok man ang galabag siran sa mga dusya dagiyang gayap pananakuto sang kaya masa na malagi nyo mapipia ginawairan nagu masusugat siran at tiba na sisira pun pagapas sa ikusala ko sa ikwallah la ilaha illallah la ilaha kaya kisinagadan biya kasimpitan tan o mga kufar na aya kesu ang mga muslim na sisira ni pagapas ko mga ridway wallah nakapanakutuanan sisiran pagapas ko parinta asala ko parinta wallah nakapanakutuanan miyalo itanong si kuminuna na so mga musyrik guwanin na sisiran pagapas si ikwallah naging kaya pagtaw na sisiran pagapas si kusala ko si ikwallah la ilaha illallah na samanan na aya muslim at ito na pagpagapas kanyan si ikwallah si ikubutad akalulwagan na pagpagapas kanyan si ikwallah kumasa akaragnan tutulabus si ikwallah tutulabus niyan ang kutwa simba niyan kapanarigyan di niya di kapamangni si ikwallah subhanahu wa ta'ala iti paganay ang panakoto ayaman na niya nagira-kiyar ganang tanong na aya patot si ko muslim na si iskanian magapas si ikwallah kanaba si ko salakaw si ikwallah subhanahu wa ta'ala ikadua malakapan kesuldan malakapan nakapan asyirkun niya wal irada wal qasd ayaman niyan na kapan sa ikuniat nagapan sang kutwak mapipikir ka sang kutwa gelbak nagukapan sang kutwa antap ka sang kutwa gelbak ibarat yan na di gading gelbak ayam maniniat kau nasalakaw sa ikwallah o di na di gading gelbak ayam mapipikir kau nakabayakan nasalakaw sa ikwallah ay antap ka sang kutwa gelbak ka nakanabasimba sa ikwallah na pupunutul wallah sa Quran ang kaya mga tao lagi di betadian at tantos kanyang kupiyawingan wallah subhanahu wa ta'ala tigman niya wallah sa Quran ilan yaman ka lao nakatirutan na tundog tanwa mga dalil kaparap kik na kanuron nabatan di pamimikiran sa turuntan kapamlalag mga titilakilalag di turuntan ang utwa atir na tundog tanwa dalil kaparap kik na ang utwa pusutan wa ustawagi na napasudin yung Quran negusiku sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman niya wallah pupunutul niya ng kay alamiyada kaya kuwan pupunutul wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran ang kaya mga tao ay betadiran na ay kabayairan na sa dunya na gusto parahisan yan sad na tigman niya wallah sa tao sad na tigman niya wallah sa tao ay kabayayan na su kauyang-uyang ku dunia na gusto parahisan ku dunia
nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Na itu na yamikiran at tigman ya wallah ulina imbaga yamikiran ang kutwa belas o mga galabakiran adid na berkekurang sang kuto belas o mga galabakiran isu-isu tu wallah ayamanan yan na yang gaya mga tao akiya babayan niran sa dunia kau yaguyag ku dunia so para isang ku dunia nakanatig wallah kayang bagay ng kanan belas o mga galabakiran sa iko mapipikiriran ay mapipikiriran na belas si ku dunia urian yan ng kutwa ibarat yan na dinggilabag siya kaya aya ka pugugupian ko madrasah nagian yan mapipikir na dunia aya ka pugugupian ko masjid na mapipikir yan na kasibisibian ko dunia aya ka pugugupian ko jihad na kasibisibian ko dunia aya ka pugugupian ko mga alaabtad ko agama na anyan mako sa dunia na kanatig wala kanga na mapipikiriran para sa ko dunia na imagikiran atig wala sa din na bungkurang ayan dunia na Goto mapipikir ka at dunia na imbagir ka wala sa did na buninong kurang. Ugay na tikman ni wala. Ulaika alladina laysa lahum fil akhirati ilan nar. Naging ka na mga tawagin na ni patadiran. Na ginanatikman ni wala so mga tao ada bagyan nirang walungan amuri. Inunta na ayam mabagyan niran na sunaraka. Wa habita ma san'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Na miya binabinasa milang ang kutuangan ni na pinggil bekiran orian yan na miya batal milang ang kutuangan bekiran ang mga pipiya la ilaha illallah siya man yabas na igira penggilbaktan sa simba na pagampagan niya pagchik tanuron na sunyat suatap tanuron na gusto kabayatan usang kutagilbak na ayak katimblian na ayak bumanin yan tanuron kabayatan tanuron antap tanuron na para si Allah subhanahu nagit ayamala ng kutwa kapbagi ng tao siko naraka jahannam na ikatlo abdusul din amala ang kapanakot wa tigman yung mga mampunay sa ilmu na syirkut ta'a yan nga syirkut ta'a na kapanakot wa ya kailangan nakasabutan ni Rune ya ina langwan di mamagusay ko tauhid na pelepas ni ranunaya langwan imang to tabias iko mga pamusay akan na bunyan in dilungan iso usayang wagama na yakadakalan na adid ni kong meron siya na pelepas ni ranunaya na lagi di abdan na kapan ako to ayatulad din yan na kapangungunutan kisah ko itong konsualla sa iko kaya pangungunutan ka kung saan nakaw sa iko Allah Tigman ya wallah sa Quran apupunutul niyan ang kaya mga tao yang umunutan sirang usalakaw si ikwalla tigman ya wallah ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun tigman ya wallah pupunutul niyan ang kutuwa mga Christian na gusto mga Yahud kinwairan na tigman ya wallah so mga ulama kiran na gusto mga barasimba kiran arbaba min dunillah la ilaha illallah mga katuhanan asalakaw sa ikwallah na gusto Masih so Isa alayhi salam awat o Maryam wama umiru illa liya'budu ilaha wahida ada mana tigman ni wallah isusugusang kaya mga tao inunta ng kutwa kasimbiran si kutuhan ay sa askan sa Allah subhanahu amma yushrikun am yasuti si kunganin adiran di panahon ayan dunia ng kaya mga Christian uri na manu Israel na kinweran akatuhanan so mga akhbar nagugyang mga ulama Iran nagugyang ko ta mga barasim bakiran as-salakaw sa ikwallah subhanahu wa ta'ala tiap sire o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya tuladan akabukiran ang mga tuhan ay naluisan na mga ulama kubanu Israel nagu mga barasim ba kubanu Israel ugay nagi na pangunda saya sa kung mga ulama kung
ummatul Nabi sallallahu alaihi wasallam nagusi ko mga barasim bakiran. Kaya kaidah mga mufassir udina kaidah na al-ibratu bi umumil lafz la bi khususis sabab. Udina al-ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Ayat pagilay na tigman niya o mga ulama si kubang ayat nagyang kutu kapakarabray ang kutu amaan niyan kapakarabray niyan. Kenapa ayat pagilay nun ng kutu sabab akin iturun nun o di na sabab akin iturun sa kutu ayat. Ayat niyan na rumarabray ang kanan na ayat si kulangan abugunot si mga ulama nagu mga barasimba asala kau sa ikwalla o di na ingis so pakiran ito ko kapangunutan sa ikwalla. Miyakay sana biyati na ng Nabi maka sa taling Su'adi bin Hatim na andang sa kanya na Kristiyan. Namiyan ginuto ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kana ayat natigyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ana tigana amma innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'a istahallu. Yang ngayon na ayat hadith natikman ni wadiya ya Rasulullah yang kanan manatiya na mga rubban na ugyang mga ahbar nakalaba misinab siba. Orene na mo to kaya gidaw Nabi ang nabi mipsimba kaya gidaw Hatim ang nabi misinab simba natikman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam abadi sira natigun Nabi na mataan na biluiran innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum kanu idza hallu lahum shay'a istahallu. Wemba kenapa sila miya beluy ubairan notop simba sabairan sujudi ubairan di pamangan isa tabang ubairan amananyan na perukui mga lagi dito kenapa gitu itulah dunia. Okay dan tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat tada mga tawanan na idza ahallu lahum syai'a istahallu. Igira adna hiyalaliran angka na mga tao ang mga barasimba mga ulama adna hiyalaliran na syai' napakahalal mabuang ka na mga tao na igira adna hiyalamiran asyai' napakaharam mabuang ka na mga tao. Ayat tulad yan na ayak-iyak ko ay na mga katuhanan na supya ka halal ang ka ng mga ulama asuranga ko piya ka halal wallah na piya ka halaliran na supya ka haramiran ang ka na piya ka haram wallah na piya ka haramiran na gitu ikiasimbairan sa ka ng mga ulama abubiyang ka ng mga barasimba at na pada riwaya amya panutul agiti ka pa o kitiyan abud ibadah tingin na fatilka ibadatuhum nagitud na tigman yung Nabi ikiasimbairan sa ka ng mga tao. La ilaha illallah. Nah upama kang kaya ayat napakatugan ka sang kaya masa ayaman ulug nga sang kaya masa na sisan din sa mga subuan wallah sisan sa Quran na gusin sa hadith ay ipapaliwat sang kaya Muslim amay kang buloy na kaginawang ka at dito ka Muslim na ayaw pungunutanan ka na swalla na gususuguyan na gusumya maratyaya ayaw pungunutanan ka abitikan na subusubitikan wallah kagi swalla na sekanyan ikipaar o kapahalal na kapaharam swalla na sekanyan ikikipaar sa iko kapkad sa mga aturan iging abgatan sa aturan na ayaw pinakauntol tanudingga ka aya pinakauntol abitikan na subusubitikan wala ina to nagiswala na sa kanya ni hakim swala na sa kanya ni pinakamaumangan daim betadi na kukuman inuntan na katawan niya nagitimapya ko mga tao gitimapya ko mga tao ibaratnya so miyamuno nang bunuun mambu amay katito miyamuno na o pagilay makanan pagbitinanganan sa iko bitikan sang kaya dunia apimba na manusia na tigira na ginanap ulaw-lanan kena oba kauntol ogay nagitipi na kauntol kagibitikan o tuwala ito sabab
Na upama kadiyo tu ikitas na plaula curidu. Ibaratnya namanya apa patay siya gitu. Na daung kitas nagi enggak ya pamilya umiatay na pluluban yan so pamilya ang utom yang kapatay. Nasa jamakon yang kiran. Ape su di umpad ng bununiran. Na pangaladang bangulan ng utaridu. Na kau manual na tingin ay kitas. Kan mada ang kutua rarangit nago kapamuno ko sa lakaw sang kutua yang kapatay. Kau ang ano to? Na operilin nga ng aturan sa kayo niya na tigilan na kanabuto konton. Na ibarat yan demokrasya. So demokrasi na langan akaso sang kayo dunia na ayaw buko kumaniran na kalaguso. Sumya kapatay na so kalaguso. Sumya rip na kalaguso. Sumya mantu na kalaguso. Palit kalaguso. Na kanaban ng konton. Na upama kanabanan mauntol na may surang yan sa hukuman wadla. May surang yan ang kuta hukuman wadla. Na upama ka mugup ka sa kutwa aturan. Apa yung uyugup ka na subutong ka. Buto. Kaya butuan ka na mga tawa. Ay beneran na pukuman. Na pukuman aparinta. Asala ka kuparinta wadla. Adudun ang kutwa. Ay manan yan na kapanakoto. Na ibarat yan. Miyoto ka ibarat sa kongres. Miyoto ka ibarat sa Senate. Na biya kongres na sila ni pengbear sa batas. Lagi pangbusinit at pengbear silang namu sa batas. Na upama kaya kiyang belalira na batas na lagi dito. So patay na kalabuso. Nagyang uta bituan na ka Senate. Bituan na ka kongres. Nas ka na ni mimbalon. Pakai siya, di gol mali mapun. Kaya nuro miyaka der pasang kuta der payan kami ni sabab sang kuta gutunga. Dakon maugup, maugup ko. Dakon do maugup. Nah, igman ni wallah sa Quran, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humudz zalimun. Sadda tigman ni wallah sa mga tao adiran ikukum su kitab wallah nasiran mana tigman ni wallah i mga darwaka. Tigman ni wallah mahad tigman ni nabi kum abla hadith asat tao au upan yang sudarwaka na darwaka. Ayam mana na dua kan darwaka. La ilaha illallah. Nah, ino manaya pakai luti-luti umang ulama kagi geng kaya bitikan na bisakuto sa Allah. Ay ini banay wala ang kaya aturan na yung pagsakutuan wala sukuman yan. Wala yushriku fi hukmi ahada. Di pagsakutuan wala sukuman yan. Inil hukmu illa lillah. Ayabu hukman na sukuman wala. Na ino ka man di mga panakot ay di ka sabutan. Ay katawingon na magkupaya akaso. Nakalabay magkupakaso. Kau maribat ka saya nak keharam mereka surga. La ilaha illallah. Nah, ayah kagak udah mau nangaya mga taon na magkupaya kaso. Mata-matan. Ka Indonesia inuman biang ngabubunuh sa mga sahabat, biang nga sa syahid. Biang nga sa syahid mga uluan, biang nga sa syahid mga mujini. Kagi pantag sang kaya katawiran sang kaya bitikan na di ka pa kayo mo sa kutong swalla. Napes ketunginan sudi dalam lupa, ada sulia lupa, obasin di panako tu. Nas ini na, suti swalla, 4.000 perak, na bising bigo tu surga ka. La ilaha. Miya ka kep mga gede matan sang kaya panako tu. Na bade boro-boro sang kaya. Kapan ako tu si sang kaya ayaman niyan na parinta tadi maliwan na kumata. Irawan na ada mga tao ay katurwek ini Imam Ahmad rahimahullah. Naman ang kaum na Imam Ahmad pamakin dia di Biblia. Tigi man Imam Ahmad asangka tigi na masa ay ito punutulin ang utamasan yan. Sangka tigi na masa na kailangan na suharam amatatang kedaharam na paharam dekat liman to. Kagi mata na tingin na miyakag mau mga tao. Asuk haram na tiwo ni rampan sa syubha. Ay pito na sa syubha na bakay ni rampan ang kutwa haram sa plimpang kairan. Ibarat yan. Demokrasya. Pakarintanan na haram. Huwag gisubat sa Muslim. Nagbawa masaya ang kutwa mga bulatan na mga mama. Nang ginaw sila na inwari haram. Huwag nagyakanan na pambagyan nila. Lagi na surok kakwira. Baka miyataks. Lagi na kakwira. La ilaha illallah. Nah, tigilan mana iya? Giang iya
Gengay ya kau gupi ko mga kapir. Nakupa kaya ya. Kagian nakamapian tanong saya. Uwimba, at nakamapian kong kudunia. Nayakirong pa kanyan na so kamapian ka ko surga. Kamapian ka walungan ng mori. Andito mo na ka. Kamapian kudunia o kamapian ka walungan ng mori. Ama ka puno ko to ha. La ilaha illallah. Aya kayo baratananan. Nawad na barahilasang ka na napaitaw. Asud ke sang ka na napaitaw na ad nagkakuwang arway sa karton relief. O pa mga pamumagayan. O di na 4,000 pira. Na sigad ka sang ka na napaitaw na sujud ka din sa mga barahila nagkakuwang ang 4,000 pira na magyuga lagi dito. Kagitik man niya Imam Shinkiti rahimahullah. Aswat tingin sukapan ako to si ko parinta nalagi din ang sukapan ako to si ko barahila nabanan bidon. Nagiti tulad din yan. Sisangan na paitaw na nabarahilasan. Nasudigasan, nagpakasujud di kaundan. Na nga buka ko ang 4,000 pira. Napag-iw ka. Ay kibinasan na swalungan ka mori. Na nga buka ko ang 4,000 pira. Adigan na biyu. Nagito ba dingong kakaknala. Kurang ang uta ilmu kaun. Na malbud akag damang kaun. Nagito. Ay balas yan. Udi nga matawbat siya ikwalla. Na kabina-binasa ang kutwalungan ka mori. Kaharam raka sa surga ay mala na tatapasi ko na raka jahannam. Sige mga playat na tigman ni wallah wa inna syayatina layuhuna ila awliyaihim layujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Mata na tigman ni wallah sa mga syaitan na ipagwahiran ipagtungiran sa iko mga saling gugupairan ang kutwa mga waswasiran mga pulyasiran kaanira kanu di mi pamawan wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Na upama kaunutan yung siran na mata-mata na tigwad la am yakapan ako tuwan. Aya isa sababun nuzul ang kaya ayat kiniturun siyang kaya ayat na miya kaisa tano diniwa miya kaisa na so mga pananakoto mga kapir na sumiyong siran si iko mga sahaba na aawi diniran sumiyatay apangangayaman na ayabitikan wala inibutadiyan ko mga pangayaman na kailangan na masumbali aya kagakan naon na masumbali gitu bitikan wala ano di nga bitikan wala miya ko mangkay ang mga kapir na aawi diniran ang kuto miya ninggas apangayaman natigman na yan kaya mga kapir at mga tao kano na ito na ilen yung sangkaiya miyatay ang pangayaman halalaya ang takaharam natigman yung mga sahaba haram na sumini nga ang kuta mga kapir upama na haramaya upama na susiyong bali iyo abiyuno iyo na halal na subiyuno wala na haram subha diyang kutua limpanganiran na aawi diluto syaitan ay limpangiran si kumya maratia naman ilan yaman tumata na haram ang kutamiyatay na miya ka ang kaya mga mama ang mga binasayotak natigiran na upama na susyumbali iyo ya biyuno iyo na ay halal nang kaya biyuno wala na haram limpangan nalagi din na sa demokrasya upama na anak tuminin nga muslim aminya to saya demokrasya na di nga butuan na nga butuan so kapir lang una kianan miyang pagkutagot na kaya mapinadigol ay manan na misumpat subha nalagi dito upama nang kaya biyuno wala pangayam na haram nang kaya siyumbali na halal pamimikiran na nga maka limpangan nalangon to ay manan yan na tumata na haram nagtubo nila sa subha kaya na ka maparatiya nanto niya isbagkiran wala kayo misampay ito ko Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat ipos ni wala sa alungan natigman ni wala wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun upama atig wala ka inunutan yung siran sangkot wa piyaka halali wang kutamiyatay na miyatang kami ka panakutukan sasa kamasuto sapo apangayaman nooy nunutan ng mga sahaba na miyabalo sila ng mga musyrik na idapat kasi yung kapagingid dangan ingunot kumakapir pamimikira nga mata nga kaya kapagintoy man to
na lagi dua ya kailatan ko pagtaw tayo man to na miya kalibutang kiran aya bu pipikir niran na suka mapi aja ng dunia na di na pipikiran suka mapi aja ng walungan na mori la ilaha illallah pikir tanong suka mapi tanong ko dunia ugin na libirun at pikir tanong na suka mapi tanong si walungan na mori napakaisya ato ni sebentar way malusot sa nga demokrasya aman na di tanurun din nagpagay tanurun kenapa tanong pitero so demokrasya lagi malusud kau na balang nakateplesan ana sisa ko demokrasya mapapakay ko mga muslim lagi dun sa muslim ako kafir barat yan lalagi dang ko to di ka pira ka Pilipinas napasa din na demokrasya kasi na ni gobyerno na kenapa yang mana to na di kong kaya pira si ko tulad na halal akan gakuang ko ibaratnya bagi pledu nah si pledu na kelabanan langon haram ayah mga haram mga paging pledu na suka pagaturni kagi suka pagaturni na ayah besi sa sana hukuman so ayah mana niyan na lagi dia mo tuwa tanggal na bagsi ko mga bangko haram kapriba o ba makasumaka miya makapasad sa CP na siya gaplay ko bangko narunding galabak nasan din besi saan narakapriba na haram langit mamusikan gelebak sa kongres na haram kaya di sini basisan na mga kapitikan nasok-masukan doktor dengan di pamulungan nasok kasi tawa mo miya supak kenapa ada kaya bulungan kan kenapa kau miya kapir kapamulungan to langit mo kapmaestra kenapa kasi di pamanutulan atau na dibitikan na Pilipinas na begitu mga nisan lagi do kasundero na pelindingin ka nasok parinta aku par naharamanan ang pumimilian maso Nabi sallallahu alaihi wasallam nasisiskan yan sa Makkah na aya perak yan na perak o mga kapir karena bamiyang sa perak sa Nabi o pamamiyang sa perak na demiraw traktan o wagama kamiya taman mangbel sa perak o pamakayak ayan diternian na sinpung ko mga kapir sun diternian kenapa permiyangaw sa diternian o pamakayak hindi pa ko Nabi na miyangaw sa diternian na dema pasad yung wagama kama pasad mbel sa diter mataman na sunabi na miyanganyam sa kambing na kapir ay mananin na kambing uto mga kapir na kenapa yung mananin na bumiyang kapir sunabi sallallahu alaihi wasallam sisin sunabi sa Makkah makisisaw sa puta mga kapir okay na ayin na agama niya na Islam nagawin niya ni pangunutan Islam sis kanyang udi pakitumpok kung malagi chirano ada ba niyang kerti na ukabinasa si agama niya kaya nga yung susukan tanong ay gila pun dito sa mga kapir ay mapasangilanis na sa mga muslim na haramang yan ay kebinansan yan na swagamangga na subagay sa mga ulama na mga syaitananan ang tunggu nila sa subha ang kutat tumatana ay manan yan haram na bagay nilam si mga muslim na kaibaratan niran ng kuta mga syaitan kami ako makumasaba ang pangiraw sila ang paman na subyuno uyo siyumbali yung na ay halal nang kaya byuno wala na ay haram subha limpaman nawati wala inunutan yung siran na ayaman na niyan na miyabaloy kanu ang mga panako to sa manan na miya kaliwaliwalag tigman niya kiniya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah man ata'al ulama wal umara fi tahrimi ma ahallallah aw tahlila ma harramallah faqad ittakhadahum arbaba min dunillah tigman niya kiniya Sheikh Abdul Wahhab rahimahullah sensa tawa unutan yan sa mga ulama o di na sa mga dato kung kapaka harama si ikot tumatana apyaka halal wala nagusto kapaka halala si ikot tumatana apaka haram wala na sa benar amya baluin yan silan ang mga Tuhan asa na kaus ni kwata na dapat kasangka iya masatan pera-pera kunutan tanong ko mga dato apaka haram wala na piya halala nga pagtaw na pira-pira ikyaw ng tantanong kira na piya haram na piya ka halal ang kaya pagtaw la ilaha illallah sa mana yan na miya makarereg ang kaya mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala na pagpansa malaka pa na ko to nagyang kaya al-mahabba syekul mahabba kapan ako to ababaya kusala ko si ikwalda tigmani wallah wa minan nasi may yattakhid min dunillah andada yuhibbunahum kahubbillah
Ay mana niyan na pansi ko mga tawap kuniran asal ako si kwalla mga Tuhan ab kebubayan to sa lagi dukap kebubayan si kwalla subhanahu wa ta'ala. Ibarat yan adna mga adimatsan ay akap kebubayan ugi adimaton dalagi dukap kebubayan si kwalla. Ato na ibunda lakap kebubayan sa lagi dukap kebubayan si kwalla. Diyo di manarig sa lagi dukap penarigin si kwalla. Naginan na miyawang atuhan asal ako si kwalla subhanahu wa ta'ala. Nara ay mapesan ilabad ka na sika panarig si kwalla ay kabubayin ka na subulong wala subhanahu wa ta'ala. Nagumadakal pun ibarat lagi do di mamangwasap si ben asal ako si kwalla ab kabubayan iran to sa lagi do kap kabubayan si kwalla subhanahu wa ta'ala. Nah sama na namiyang reaksyon ang kutwa mga nakapanakot na si tanong kung may ito kapanakot kay miyang bagi-bagi ang kaya kapanakot sa dua malang kapanakot kung may ito kapanakot napad mo sa mga ito kapanakot naging kamay ito kapanakot na dinggulalan sa galabaw katero na mapayag agumasod na ay mga galabaw kamay ito kapanakot ang mga rarayag na lagi doon kasipa kung saan ako sa ikwalda. Ibarat yan na tiga ibat ko sabi sa radapan ibat ko langit ibat ko lupa mga lagi din lagi nakapanakot ibat ko masa ayaw ko naisipa ko mga lakadin na susuwat lang ano ba kong pwede baka mamutuhan suwat lang na disken na naisipa ko mga lakad niyan ibarat yan na lagi do ibat ko masa na suwat lang na kapakaya separo kagiskan yan na Allah okay na din kapakayo bakong supa sika kepakaya supa si kwalla ay kasupan na wallahi tallahi billahi ibat si kwalla mga lagi dito na suka supa ko sala ko si kwalla nakapanakutuan na may ito pwede sa tulad na nakapanakutuan may ito lagi duka giraw masya Allahu wa syi'ta o kabaya wallah gukabaya ka nakapanakututo amay ito ibarat ako biro ka kekuatan udang kaya tamu o kabaya ka o kabaya wala o kabaya ka na gitu nakapan ako tuto ayah korek na kekuatan udang kaya tamu o kabaya wala o rianian na o kabaya ka yuti korek thumma syaitan digapay mga diri ka taguan ka sa waul atah ibarang meron ka kabaya wala o kabaya ka digapay kaya kana o kabaya wala o rianian na o kabaya ka adna orenian na ugito ibu kalian ang nakapanakututo ama ito lagi di pinukagiraw nga laulallah wa fulan ibarat yan na ada namiyang lugawata namiyasan o ka namiyang umiraw ka udabus wallahus ka namiyang udawatanan jadi itu kepakai ayah korek na udabus wallah orenian na ska ini sabab perka na ayawanan yan na kulugawata untuk wai itu sabab o kabaya ka o kabaya wala orian yan na kisabab perka o kabaya ka ada sababon kisabab perka gitu din nga kulog sa kapanakoto kagi di ka pa ngayo mga pakapalagi des wala agusukad giti korek ang miraw ka o debus wala orian yan na minisabab perka na miulugod ng kanana wata na sa katanan na gira nagkapukasog mong swalta ana mo luna mata nga udah sa kan na la ilaha illallah na samanan na pwede man na mga afal mga kapanakoto na lagi dang kutwa kapag adimat mga lagi dito akalak sa kasungkor ibarat ang napakilita ng mga wata bububud na ligyan sa talya sako o di napakagprerintiin sa maitam pakabubud sa maitam lagi na ng mga haramanan kapanakutuan may ito nya kalak sa uba ka masugat ay man niya sungkor o di na uba ka masugat at tiuba naginan na langon na ng kapanakuto si Allah subhanahu wa ta'ala ikadua susunan yan na kapanakuto ang masulan ama ito na ay mga ibarat yan nagyang muto kapanakuto kapgusawi si kunyat ka sa kapakilaylay naginan na kapanakutuanan amay ito na ngayon nga kapanakutuan amay ito nayakabason Allah subhanahu wa ta'ala
Naqul innama ana basyarum mithlukum yuha ilai annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Kata beliau, natiru ngaya Muhammad asakan na manusia aku alagi diu ayamu dia kan matero na sui pagwahirahan agito suka simba wallahi isa sadi satao amarin dingan niya sukim berat temuan niya si ikwalla nang gelbak sakanya sa amal mga pipya nagudiyang baniya sakutun suwalla sa may takabu. So Ibnul Qayyim rahimahullah na nakatiru yan. So agyan yatigin nakapan ako to wa hadha syirku bahrun la sahila laha. Gyan yatigman niya Ibnul Qayyim ang kayapan ako to may to uli nakapan ako to na lagi dia tigin ragat ayaman niya din laban rending raga taya din dua-dua na gulugun sa manusia wa qalla man yanju minhu yang kaitu itu atiga na pagalidason paman arada bi amalihi ghayra taqarrubi ila Allah ta'ala faqad asyraka fi iradati wa niyati. Nasadin sa tao atiga nang gelbak sa amal akna banyan ito di papaarani si kwalla nasab na ramya ka panakutos kaniya si kunyatian nagusi ko bantakyan ayaman niyan na gaya kapagaman la kailang na kecik kasuniat ka miya kay tubu amisaw na kapak ilailain na ayamaan niyan na miya tagu ka seko kapanakoto. Tigman niya Ibn Khuzaimah seko hadith ya ki ini ya Mahmud bin Labid natigin man niya qala Rasul qala Nabi qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala biasa ko na luminya Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan ayyuhan nas iyyakum wasyirkas sarair hay tigen mga tao na pananggilin niyo so kapan ako to mga susul digman yung mga sabay ya Rasulullah wa ma syirkus sarair anto na noon ikapan ako to mga susul tigman yung Nabi yakumur rajul gitu atigen so katindig umama fayusalli na sumbayang sa kanya fayuzayyinu salata na piyan yan purayisan yan ang butas sambayang yan jahidan lima yara kagiyat panaguntaman yan si kung ani na pagkailayron min nadrin nas siya kung kapagilayon ng mga tao ilayhi fadhalika syirkus sarair nagito at tigay ni kapanakoto ang mga susun ayaman na nina gila di simbayang adi nga di piyan ang koto adi nga di kapipirpir ka o di na di nga di katitindi ka proroko-roko saya bisa mapipikir kau na may leo mga tao ang pekakatin ko sa bayang mapekay ka roko mapekay ka sujud naginan nakapanakutwanan kebatalian ang kutu amal ka wa innama summiya riya syirkun khafi li anna sahibahu yadhhar anna amalahu lillah ino kono tumutwiso riya sa kapanakot wa masulan agi so kigilbakon nayakap kili ang ako dinyan di kang gelbak na pipipian niya na para sa ikwalla subusyo niya tiyan na binasa apararka nagpara sa iko sa nakaw sa ikwalla subhanahu wa ta'ala naginan na pagabinasanan seko amal o manusia seko kababaluin yan dinyan di kanggelbag sa mga amal na padpansa ayakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam ay di pengalak yang mga tawang kaiya kapanakoto amay ito tingman yung Nabi inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar mata na tigo Nabi ay ibgawan wanakarkano kulangan ibgawan wanakarkano wanganin daging kaya kapan ako tuwa may ito tito'y ko ibgawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so kung sa mga tao ay nilandig kang galbak nakapakilay-ilay nasikon sa ano nga na mauri na makataling umarwat tao nang giro kong suwalla yaqulullahu ta'ala yawmal qiyamah tutirun wallah sa ano nga na mauri ida juzyan nasu bi'amalihim amay kabalasan sa mga tao si mga maliran idhabu ila alladhina kuntum turauna fid dunya ay nasungkan wa tigmani wallah si mga tao aroniron pupukilay angkot pa mga galbakiyo si katatawi ko dunya roniron ipanunwatanan sa mga galbakiyo fanduru hal tajiduna indahum jaza ileniyo ubad na matoniyo kira na balas la ilaha illallah ay man sa mga malaka na amay ka kapakilay-lay na sing kakiskat siko tao apya kilay ngayon ang kutwa kapya sambayang ka ilan ni matigwad la ubad na ketuniro na balas agi ka nabarakan para ang kanana si banyo na
Gaya mga lagi dia kapag ilain nagkebetalian ang kutua kapapantagan amal ka pamakasambayang namya betalian ang kutua balasian din nabang kaketarima balas kepakai penababetalian ang kutua simbang kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Urian yan maurib Allah subhanahu wa ta'ala ayang kadang-kadang si ko mga tao niya kasasabuterang ukapan ako may ito na may ito akaso. Diyan gaya kapan ako to na mala na ni kaso pagina ni pinakamala sa iko mga lakadusa. Malay kaso di suka pamaganda, malay kaso di suka berazina, malay kaso di suka pamankaw. Mani sa na mga ladusa na malay dusa ang kaya ay mananian nakapan ako to mato. Ilo to na giso inna shirk al asghar so kapan ako to na ida dakhala amalan fasada dhalika al amal wa habit. Ila biya kasunod kaniyang bu amal na kebinasan yan ito. Upama kasambay ang namya binasan yan nagumiang tiriyan ng mutabalas yan. Ito na subarasina apa naging tabarasina na usay nga kapag ililay namya binasaan ko ito sambay yan. Gitu mas mala ikaso adi sukang barasina. Na inna syirka al-asghar la yughfar li sahibihi walaysa fa'iluhu tahta masyiatillah. Diya ngaya paano ko to sama ito nadir ka din o tiprila ndago kanabas ka din mapad ko kabay Allah arilan yan ibarat yan no adna galabak ka may ito kapan ako to nakapantagang ko nakapatay si isalong na mauri andid ni kapantagir ko nakapatay sang kuto may ito kapan ako to nadir ka nuto iprila Allah ito na yan ka nuto sa along na mauri namitanar ka na ubapatot pagkasud ka usugan o ka bumakasud ka sugan agi may to kapan ako to ugay na may to kapan ako to nagkisdaot ka doon kuna nakadyanan ay video niya no agus sumala kapan ako to sumala kapan ako to agus sumay to kapan ako to napalayaw to ketaubat sa ikudunia ay may naketaubat sa ikudunia malagi dumala kapan ako to antara may to kapan ako to napalayaw to ketaubat sa ikudunia sipman ko kukuman yan sa alungan na mauri na upama kada nga mataubat sumala nga panako to na ding ka ding kebaw sa surga natatap ka kuna ka jahannam dir ka nuti prilawat la so may to nga panako to udah nga mataubat si kudunya na ya ko kumanya sa alungan na mauri na ikenar ka nuwala so siksayan o gait na kanaba katatap kuna ka nagugkapakay ang makasulga ko surga gitu midanya na so maladusa na udah nga mataubat si ko umya taubat ka kudunya na iparilar ka wallah udah nga pan mataubat si kudunya amya ko makasalungan na mauri na kapakay panirilar ka wallah subhanahu wa ta'ala si isa alungan na mauri sa mano to malay kaso ang kaya may to kapan ako to adi sumala kambaradusan sa manan naginan ni ayamanan yan na miyang aloy akasalanan kaya kapan ako to so Ibrahim alayhi salam nayad na pangninyan si wallah nagyang ko to kawat niya ko kapan ako to ay kaltiruyan wajnubni wa baniya an na'bud al asnam rides naong kay Allah sakan nagusto pamilya kan muwatana kan si ko kasimba si ko barahala na ako na maloni ko nang gede-gede o baga si ko tinday aka pagintong ka na minindua ngaya ya Allah nalides naong kapan ako to nagusto pamilya kan si ko kapan ako to kapakaya din Nabi Ibrahim alaihissalam na ayang pangninyan na maawat sa kanya na gusto pamilya niya sa ikapanangoto sabab sa katawiran amataan ng kaya kapanangoto na miyak kalalay niya dusa sa ikwalla nagugusama pa niya sa kaharam utaw sa iku surga na matatap sa iku narakajanam balasang Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya miyang beningan tanong palitan sa ikwalla at na miyak tanong na guna nagumabaluyanan apad sa iku mangamal mapunada kapakatanayan sa iku mga timbang at tanong sa salungan amori bala-balasangan wallah wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.